Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa law of conservation of momentum. Before tayo pumunta kay law of conservation of momentum, pag-usapan muna natin ngayon din ang tungkol kay collision kasi yung collision is related kay law of conservation of momentum. So collision occurs when one object strikes another, or in Tagalog, kapag yung isang object ay bumangga dun sa isang object, yun yung tinatawag na collision or nagkabangga silang dalawa. Meron tayong kinds of collision. So, meron tayong elastic collision. So, kapag sinabi natin elastic collision, two bodies hit each other and rebound. So, meron tayong given dito meron tayong color green na ball, tapos meron tayong purple na ball. So, yung color green na ball ay papunta sa kanan, while yung purple ay papunta sa kaliwa. So, pag sila ay nagtagpo dito sa gitna, so, there is a collision. Then, after collision, ang nangyari sa kanilang dalawa, yung letter A ay bumalik papunta doon sa kaliwa, at ang yung letter B ay bumalik doon sa papunta sa kanan. So, in reality, meron tayo dito. So, meron tayong dalawang tao, which nagtagpo sila, pero after nilang mag-collide, hindi talaga sila pinagtadhana. So, yun po yung masakit doon. So the next kind of collision is the inelastic collision. So inelastic collision is after hitting each other, the bodies stick together and begin to move as one. So ibig sabihin, meron tayong sample dito. Yung color red, papunta siya doon sa color green. Tapos after nilang mag-collide or after nilang magbangga, yung color red ay dumikit na doon sa color green at nag-move na sila papunta sa kanan. So in reality, example natin in reality, so may dalawang tao na pinagtagpo, tapos after nilang nagtagpo, sila pala yung tinadhana. So how sweet.